Higado sa isna guys eh. Baga isna. Tagpugong sapan. Nabila kay si madakinas ba. Oh, inani okay rin nani dala no. Ayun nanin pagkakuan kay pino pa siya. Humok pa ba? Humok. Pero nana di bantok sila alam mo. Kaya marag. Lagi baligsan yung ng bantok nga is. Kanang padong na sa hilis. Hilis na ba? Chapter lagi ka. Kapilar na slide aning isno ba? Natagsar mag-isno ni Tristakan guys sa dire tapita nga kan. Ani kumaki. Pero karon baga-baga niyo. Ano, puti-puti mga kano. Ay mga kahoy nga kanay dahon no. Dire ko tigagian guys. Oh. Kini ba? Oh, may gani kay ay Sabado man ron tagsarang sakyanan ni Agi diri. Ano delikado kana na agyaan sa ligid sa kan sakyanan kay sinaw na. Nani oh, kado man ni oh. Oh. Slide ka na ba? Dapat diri ka sa kanang puti pa. Pero mo lagi okay balog ang ilalo man ng puti nanay bantok. Ikinas gapon ka. Tugnaw na guys. Sama tag way gloves. Mura juga freezer pud ba? Lalo. Okay. Let's go. Hay kisa kamot ba nang pugong ka kay para kini slide. Hay kayo ay. Kini kay gaan mo ni diri sa sakyanan. Bantok ni mga kanan ni isikilid raw. Maning tirada dari Japan guys. Magis no. Delikado. Kasama ka ni tiil. Tignan sa katugnaw ba? No, kulamoy. Sakit kayo. Nagulan po gila guys na guys oh. Ito dito yung pikas niya agad ah. May tangong kaya diri ada yung kado kayo. Ay, nako. Yung agianan. Dito ko niya agad. Sa pikas na ko niya agad. Kung sa pikas ko mo agi. Tabok na lang ko pikas ng kaagi.
kulamay guys. Sige pag ulan no. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay. Nakapagtataka kung bakit ganito ang aking kapalaran. Di ba ilang ulit mo ka nang nagpaalam? Grabe kanta-kantahan ng bugno guys. Ito na, sakit na kayong kulamoy eh. Hindi ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan. Okay. Kinidang-idang gini dari kay gagawin mo sa kina, no? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Ay. Mas sakita ng kalamay sa tiil guys. Mahadlok ko ng mga sinasinaw nga ice guys kay dadyo ko na slide ba. Labi na inani oh. Dangog mo gud ni ba? Na sa matag ko sa mga dagat ang break kalit 100%. 100% ka ma-chapter ka. Superman lagi. Rekinas mo yung ligid na guys. Siyempre, rekinas na yung ligid. Tanawa. Slide juga. Grabe nipis man din akong medyas eh. Bantog ralapas kayo.
Grabe, grabe. Grabe, grabe. Napahid ng mga luha. Ay, kurma. Sakit kaya sa kalamoy guys. Kung tunay tayong nagmamahalan, at di tayo magkasunduan. Nakantahan lang ang tugnaw guys. Ohayo gozaimasu. Nakadungog guys. Nakadungog guys pag yun. Ohayo gozaimasu. Nani guys, kung mag-snow yun sa uban kaysa pwede ra ka mag-yasami. Ako pwede rin ako mag-yasami. Ang problema lang kay sa trabaho duha lang ni. Yang isa dito sa building. Kung mag-yasami ko, wala parte lang isa. Kaya na ba yan ay sukat-sukat sa trabaho po. Sukdon ba? Ay nani ba dangog kay nasa ko no? Ay mao man sige kagian siligid. Manang doble ingat lang jud guys. Sana pinag-bike ko. Kana dito sa unahan na slide na. Ani dangog ba no? Dangog kayo. Baktas lagi na kong kuhan kay dangog. Slide ang sapatos. Kasi kagi-agligid ba? Unya akan wala na karon yun niya eh. Init na mga init ng panahon na naadlaw. Bilis na yun kayo ni. Sini. Kita ginaabot guys. Okay ra kayo guys, safety ta guys. Kaabot kita nga safety. Grabe.
kulamoy eh.